Hello guys! Have a nice day po sa ating lahat. Ang topic natin ngayon ay kung paano maglagay ng end screen sa ating mga videos at ano ba ang naitutulong nito sa atin. Tara, watch me! Guys, pakipindot lang ang Chrome and then buksan natin ang YouTube channel. Huwag din natin kalimutan lagyan ng check ang desktop side. Punta tayo sa ating YouTube studio at buksan natin ang mga videos. Pumili ng isang video at i-press ang pencil. Ayan, makikita nyo yung end screen. Pili lang kayo kung anong gusto ninyo. Ako ito pinili ko. Ito ang pipindutin natin para sa gusto nating next video na ilalagay. So, ito na yung lalabas. Pili lang kayo ng isang video ninyo na gusto. Ito naman ay playlist. Kung anong gusto ninyong ipanood na playlist. Ayan, pili lang kayo ng playlist nyo. Okay, check. So guys, kahit anong pindutin dyan sa channel mo, ang baksak nila. Sa ganitong paraan, makakatulong ang pagbilis ng ating watch hour. Ayan, sana po inyo po nagustuhan yung aking shinare. And then sana po ay makatulong po para sa inyo. Don't forget na lang like and subscribe my YouTube channel at pakikalimbang na rin po para ma-update kayo sa iba pang aking mga ibibigay na idea para sa ating mga videos and YouTube channel. Thank you po so much!